Ako niya ako tulog. Ay, dahil ka tayo ubus na pala. Ako matulog. Nakabot na po ako. Ito, kombinasyon. Kami bilang ako ng katayo. Sino? Bubuan na lang, magkakaroon. Break na eh. Kasi bumula agad sa ano? Ang grade sa akin. Tarong mix mo, te. Ay, magsinulo ko mga ipatay. Te, tarong mix mo. Top. Yan, sulpon mo, ano, tingin, gino. Kinahit, may barayan dyan. Sabi ko naman, ikuha mo na, ano. Ano lang nga dito? Pero mga na.